Andito tayo ngayon mga kaibigan sa Kalawakan. Hindi ko alam kung nasa ang lugar na to. Tuloy-tuloy tayo sa ating paglipad. Ayan, medyo hindi nakikita talaga kasi masyadong maraming ulap. Napakarami, hindi ko makikita yung labas. Tapos yung papunta na dito, malapit na sa Winnipeg. Ayan na, tapos yun, malapit na. Ito na ako sa bahay. Ayan. Ganyan dito mga kaibigan pag nag-i-snow, para kang nakakikita mo yung para mga ulap na yan, kadami yan. Hanggang ngayon hindi pa nauubos. Kagabi pa yan. Ma'am, sir, what's up? Woohoo! Mga kababayan, katropa, kaibigan. Dito sa Canada, normal lang dito yung sinasabing malamig tsaka snow. Pero pag sinasabi mong snowstorm, iba na yon. Talagang storm yon. Hey! Gabi pa hanggang kinabukasan, hanggang tanghali, tuloy-tuloy yung snow talaga. Grabe. Yung may mga lugar talaga yung open, yung mga sasakyan nila talagang lubog sa snow. Yung mga kalsada dito pagka ganyan, yung iba sinasarado. Sobrang dami ng snow. Hindi kayang linisin agad ng mga tagalinis. Yung mga eskwelahan, kanina, sinarado nila lahat. Elementary at saka high school, walang pasok. Walang klase. Ngayon papakita ko sa inyo, nag-ikot-ikot ako kanina, nag-drive. Yung mga kotse talaga at saka yung ibang hindi all-wheel drive na mga sasakyan, yung nahihirapan. Paglinis din dito sa palibot ng bahay, yung papalahin mong snow, grabe. Hindi lang yan nangyayari dito sa Winnipeg. Talagang majority ng mga lugar dito sa Canada, ganun ang nangyayari. Kaliban dun sa bandang Vancouver, dun sa British Columbia, hindi masyado dun nag-snow. Kaya hindi nila masyado nararanasan yung mga nararanasan namin dito sa Winnipeg. Shoutout pala muna kay Edmond Santos, nasa Korea, kay Ferds Caprong, woohoo! Kay Joey na nasa Nova Scotia, kay Eduardo Ibabaw ng Saudi Arabia, at saka kay Elo Espinosa na nasa Japan. Konnichiwa! Meron pala tayong katropa dyan sa Calgary, vlogger din. Yung may mga balak dyan na pumasyal sa Calgary. Kung mayroon kayong mga tanong kung saan masarap kumain, saan maganda mamasyal, yun. Sino yung tips yung tatanungin dyan kung saan magandang pumunta? Ano kaya ang lasa ng snow? Tikman nga natin. Ano? Kung matamis, parang cotton candy. Cheers mga katropa! Pwedeng, diba? Sa inyo mga nagagawa ng snow, pwede kang, dito, pwede mong lagyan dyan ng kamay, diba? Mayroong kamay. Bukan natin kung tumatak yung mukha natin dito. Ayan, ayos. Yung palad at saka mukha. Pagkatapos ng snow, nagbago na yung model ng sasakyan. Naging si Batman. Parang paru-paro Bago na yung model. Hindi nyo na makikilala yan. Si Batman na yan Yan, tuloy ang buhay, tuloy. Parang tunog ilog na ang kalsada Ayan, puti yung sanga na yan. Kasi alam nyo kung bakit puti yan. Sa sobra kasi dami ng snow dito sa baba. Kita nyo naman, ang dami. Maakyat. Maakyat yan, papunta doon sa taas. Ayan. Yan yung ibang mga puno doon, maakyat din. Ayan. Yung mga nagtatanong dyan, bakit puti yung mga sanga na yan ng puno pag nag-i-snow. Kasi umakyat nga sa sobrang dami na dito sa baba. Alam nyo na, pinagod ako ng snow na to. Gagantihan ko tong snow na to.
Pahinga muna ako. Kapal-kapal. Ngayon na nagawa ko sa likod. Doon naman sa garahe, na. Maganda sana kung may blower, snow blower. Wala pa akong snow blower, kaya tiis muna sa pala. Ayan, mahaba pa yan hanggang doon sa dulo. Tapos ang kapal-kapal. Wala ho. Tulungan natin. Tulungan natin to para makalabas. Grabe. Let's go! Fuck! Ayan na. Tinulungan ko si kuya. Ayan kasi hindi kaya. Masyadong mataas. Yun oh. Balaho na oh. Yun, ganon. Ayan oh, parang Christmas light. Ang kalsada na yan, inikot-ikot natin yan para makita natin yung tsura ng snowstorm sa Winnipeg. Ho ho ho! Woohoo! Nililinis na, bilisan nyo kasi ang dami ng snow. Pag marami na snow, hinahakot na ng truck yan. Hira naman magganito, yung talagang makapal na makapal yung snow. Maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe at saka kung mayroon kayong gustong ipagawang video, comment nyo lang. Thank you!